Huwaban. Yan, Mr. JC Huwaban. Iwing ipagsayaw ang minudo nga tagalamisa alayon kita ipuro dito niya ikakaparis. Okay. Okay, mga salamat Mr. JC Huwaban na kayong pagsayaw ang minudo nga siyempre pa naton mabaysay nga bisita ni Ma'am Lilibit Abadje. Sayo kamo nga linutulo pag-like, pag subscribe dito niya mga vlog. Ayan. Salamat.